Tutungo tayo sa bahay ng punta bansa.
utang sa akin pa ba? Ayan no, magkano yan? Tsaka 3 hotdog. Bayaran ko muna. Baka magkulang kami ng pera. Ha?
vlogger ikay nito. Nagtukot-tukot tayo sa bahay pupunta ng ibang bansa. Pag tinayos mo namin,
meron? Ay. Wala. Paano ko sa Bulacan?
bukas kahit tabla, bayaran ka bukas. Sisig barbecue.
Dito sa kanya munisipyo. Sabi. Sabi sila. Oo. Lagi rin, punta kayo dyan ang nasipuntahan mo. Pares na rin. Pares na. Yellow yan, 220. 230. Ano ka man box na niya? Ilan po? Kamali ka pa yun? Oo,
nyo, nalag. Ayan. Ito ang huli mo. Ayan, nagbang pa ng sugi. Sir, sandali na lang po sir. At dua, apat. Pagsupo ka ba may mga alaparo na? Alaparo po. Thank you. Taplan po yung apat. Kaya ito rin yung red animal sir.